Thank you. Kain tayo mga ka-dragon. Fresh from the tree. Ayan na tayo. Ayan. Bumili kami ng isang order na pansit. Ayan guys, another day, another episode tayo ulit dito sa tindahan yan. Today is Friday. Yan, kahapon Huwebes, hindi kami nag-open kasi namalengke kami ni Gigi nung umaga. Tapos nung hapon, tumulong naman ako sa pagbunot ng sibuyas. Pero ngayon nagbukas tayo kasi sayang din kasi yung benta. Ay, magpapabunot na rin ng sibuyas yung dito sa ating likod. Yung kasama na natin ngayon guys, Antipasing. Tapos na rin siya magbilad ng kanyang palay. Yan, si Gigi wala pa. Susunod na lang daw. Ganda oh. Wow. Pag ganitong oras guys, maganda dito kasi malilim. Yan. Wow, ang ganda ng bulaklak ng gumamela. O, diba? So ayan guys, nalungkit sa Antipasing ng malunggay. Ang dami kasing bunga. Sayang naman kung di natin gulayin. Matataas? Hindi sa nakadami. Kahit kamatisan lang yan, no? Yan nga oh. Tapos bagoong laban na yan guys. Tapos may mangga na naman tayo oh. Sayang na naman yung alamang. Napakaulyanin ko naman kasi. Kamusta naman ang ani ante? Nakarami ka ah. Sana all. Mayroon din eh. May pangluwas. Nakabawi. Ay, nakaraan, nalugi ako eh. Tsambahan din ng Antipasing yung palay niya guys kasi mahal ang presyo ng palay. Magkano ang dry ante? 50 ay 20 daw. 28. Ilang ka ba nang ibenta mo? Ha? Balik ko rin ka. 40. Baka magpalo ng 50 yung 40 mo ah. Yung bilhin ko daw may ardil na 57 ka ba? May ardil daw ng 90,000. 90,000. Apa? Magpautang ka nga raw. Wait lang guys, may gabiling halalo. Aga namang mangga. Kapaingit sa ante. Ngayon lang ako magkain ng mangga guys. Medyo hinog eh. Hinog na lahat. Pati dun sa taas. Pinitas ko lang na yan. Sarap. Kasi tikat ko, umaga. Ano? Pati bata oh. Kainit-init. Ano pa? Musta? Dami mong binili ah. Milk tea. Thank you. Kain tayo mga ka-dragon. Fresh from the tree ng malunggay. Ang kutsara doon. Masalamat pa sa mga diyan, pinapapalit mo sa masarap. Opo. Kain tayo mga dragon, mangan tayo namin po. Sarap. Ilang araw din kaming kuhan. Puro itlog kaya isa ngayon po. Isang kuhan, isang mangkok na, wala nang hilo. Nung nagtemple na kami guys, nag-prepare na naman kami na kumain. Saan na naman
Kasi nagsidat. Tingnan. Open mo. Maraming kwaro, dati ko. Hindi natin kwaro. Igop na. Igop sa baw. O yan, may dil-dil pa na. Wala, nagagawa ito yung inapoy ka. Wala kayo. Punitin dyan. Ang kape na nga. Kami mo lang makainis sa bagas. Bro. Uy, ilan na yung isa? Ay, dalawa pala. Pero naka-con na rin sa sisig. 1, 2, 3, 4. Joke ka raw. Ang damay ko sa ito, ado. Ang konti. Saw. Masakit sa puso na pag mawit lang. Lahat, masakit sa akin. Hindi kami hindi kami Kuman ako tumitid sila. Nalo kahapon pa kaya wala pala akong kwan. Hanggang dito. Masakit sa akin simula dito pababa. Nagpahilot pa ako kay nanay kagabi na pagising ko kanigayam. Yung picture pa lang. Ay, bakit na kayo? Hinalo ko yung sili dito na natira niya ko. Ang Kaya lakad. may ano pa Ang lakad din ko. Pinakan ko. Ayun tira natin. Hindi. Nilagay ko sa tela. Yung ginagawa man tayo. Alam na ka ng kanin. Huwag kasing tangkaderit bag at saka yung damo dito oh. Hindi nyo sumunod sila doon. Wala pa yun. Ha? Malalak. Pinagpadrasun dami dito mga kasta na yun. Takot na daw mag-spray ng pagdama sa kuha. Ang tuloy. Meron at baka daw masaktan. Ikaw ti Dulce. At naglagay tayo doon lunch break. Kaya nga. Nagbalamag yung bati ko naman. Nalabagan ako naman. Sibuyas. Lahat ng siya natin. Kainin mo na yung halo-halo, matunaw na yan. Hindi mo? Kapon talaga. Ay, yung isang araw, may nag-rent dito. Dalawang lalaki. Kasi antok na daw sila. Talagang matanan. Tagasang sila. Sila naman nagsabi nun. Magbayad kami 200. Patulog na kami kahit ilang oras lang din sa kubo niya. All day Sayang gaya. din. All day gaya. Sayang din guys. O, di, pumayag kami. Pwede pala yun, patinsa. Hindi rin namin siya kasi nagamit nung araw na yun kasi nga ano, busy din kami, hindi kami nakapunta dito. Dito lang naman sila sa labas. Mas mataas pa daw sa kanyang dama. Nagreklamo yung mga nagasibuyas sa likod. Mataas daw ng damo. Ay, ayaw nila magpisto. Kasi mataas daw ang damo. Kasi hindi ka kapag bigbagan kasi, hindi ka makarami kung madamo talaga. Kasi pabilisan yan eh. Kaya yung sa amin, nag-arawan na lang. Ilang araw. Yung mga nabunot nila ate, yung mga nag-aarawan, silang taga-putol. Kaya sila bunot lang yung bunot. Meron kasi iparawan mo yung ano, sila magbunot.
Wala na silang pakialam din sa ano, kung may maiwan mo ano. Kaya mas maganda ikaw na lang bono. Ito mabati sa lalaman. Kasi, diyan ka, arawan naman. Di ba sa amin? Ito yung pakso. Ayan. Hindi masyadong nakakain. Kaya, yung karaan natatawa pa kami guys, yung karaan. Pero wala nga kaming lutong ulam, sisig lang. Eh, gusto nila may sabaw. Nagpabili siya ng 8 sardinas. Tapos, sabawan daw namin isang timba. Doon sa may ulam. 350. 214 yung punan. Tapos yung bukod yung kanin. Ang bukod yung mga pinagpupuan. Ito sila gali eh. Nagtitimbang sila sa bulan. Palay? May palay. Kaya ko din mo Palay? Mamahalan naman siya sa may sisig kasi ang isang order 70. Wala lang sila 10. Tsaka wala pang sabaw. May nanghinto. Kalayo mo nila dito, baka dyan sila sa kapit. Sigaw mo lunch break! So, ayan guys, merienda tayo. Ayan, bumili kami ng isang order ng pansit. Guys, Luto ng Teligaya. Nagamayan na ni Iping kaya pwede na kayong umorder. Kahit wala na si... Hindi, pag kami lang pwede. Pagkuhan, mabuto nga. Kasi lamaday. kabutong-pulto na di adoan. Kahit siguro basi lang mabalay. Pang sarili. Kahit ko, yun pang Pangtinda. baka mapugad ko. Nagluto namin siya nagapugad. Yan, merienda tayo mga ka-dragon. Tikman natin yung... Luto ni Epeng. Hindi na maduna. Nagbago na. Natapos na rin sila. Kadaming Wala pa si Sir. namumula ang bukid. Kaya nga, Puro red bag. 35 daw isang red bag. Baka sabihin nyo, kain naman kayo ng kain. Kung alam nyo lang guys. Alam lang Kapagod namin din. kanina. Kapagod din kaya. Malunggay na lang. Kapagod daw magpanang Buti itong dalawa ay nakatulog. Kami ni DJ walang tulog. Bantay sa kusina, bantay ako sa taas. Kunti lang masilip ako. Nakatupo mo kayo. Tulog na. Nakanganga ka pa nga kanina. Ayan, siguro nagulat na ako. Pwede na rin antay. Kasado na. Kasado na. Pwede na pang tinda. Pagkakasisyon na. Palubog na naman ang araw guys. Yan, ang bilis ng araw talaga. Yan o, ang daming red bag. Ito guys, ang kuha daw dito ay 27. Siguro ano to, yung red dragon. Kaya medyo mataas ang presyo. Na may bulaklak na pala to. Tsaka to, kaya lang parang may kuto.